Gandang oras sa inyo, mga kapampers ito. Mag-unbox tayo. Bali, in-order tayo ng aking mami ng tripod pang live ko. Ayan, mag-unbox tayo mga kapampers. Ayan maraming salamat, mami. Ayan, titignan natin kung itong tripod na in-order ni mami ay may dating ba o wala. Malalaman natin. Ayan bali, titignan natin itong in-order ni mami. Good morning po, good daddy, Mami Ruth. Good morning po. Ayan po, nag-unboxing tayo. Ayan, si Kuya Daddy. Good morning, Kuya Daddy. Good morning. Okay. Nag-unboxing tayo ng binili ni Mami sa aking tripod. Pamana mo na kay Tyron mo. Tignan natin yung kanyang laman. Tapos itong ginagamit natin, ipamamana ko na doon sa pamangkin ko. Kaya meron ako burger, may egg, na may cheese. Ito lang nakalimutan. Special. Special. Burger special. Yun. Ito. Pero, ayun. Ito siya, mga kapampers. Ito siya. Galing. Ayun pala yun. Tapos Nakakatulad din yan nung kay Lovely. Natulog. Kailan mo? ayun siya, ayun. Tapos higpitan mo siya ganon. Ayan, binubuo na natin. Ayan, binubuo na natin. Binubuo na natin mga kapampers. Ayan, ayan. Binubuo na natin mga kapampers. Dadahan.
Yan mga ka-pampers. Ready ko kuya. Ayan, mga ka-pampers. Yun. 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 Bali yan. Yan ang regalo sa atin ni Mami. Yan o. Bago kong stand. Yan po ang bago kong stand. Yan o. Yan o. Yan po ang bago kong stand. Yan o. Maraming salamat, Mami. Yan o, maraming salamat, Mami. Yan, Daddy. Yan o. Ayan, ipapabana ko na dito sa kanya to. To ating stand. Kanya na to. Kaya na to. Para pag mag-ano ka, live. Nanonood siya. Nanonood ka, di ba? Ito. Ito pa. Oh, meron ka na. Ito, akin to. Hoy! Yun o. Meron na po tayo. Yun o, pag live, hindi na po tayo mahirapan. Kasi po yung ginagamit ko, improvise lang po yan eh. Improvise lang po. Ayan po, bali po ito po yung ginagamit ko. Yung ginagamit ko, ito po. Ayan po, ito po yung ginagamit ko. Ayan. Yan yung ginagamit ko. Ayan, in-improvise ko lang po yan. Ano po yan eh, upuan. Upuan po yan, upuan na ginawa ko, na stand. Ayan po. Tapos, in-orderan ako ni Mami ng, ayan, oh. Yan o. In-order po sa akin ni Mami. I love you, Mami. I love you, Mami. I love you. Ayan o, si Mami. Mami, I love you. Ayan po. Mami, maraming salamat, Mami. Ayan. Meron na tayong pan-live. Oh. Diba, may pan-live na tayo. You know? May pang-live na tayo. Maraming salamat. Ayan o. Maraming salamat pala sa nag-deliver kay Kuya. I love you, Kuya. Ingat ka palagi sa iyong pag-deliver. Ingat din sa pagdadrive mo, Kuya, ha. I love you, ha. Ingat ka palagi. Ay, oo, tupaklong. Nilalagam. Walisin mo. Walisin mo, nilalagam. Ayun yung walis. Laruan yan. Ayan. Ayan, nabuo na po natin yung ating tripod. Ayan o. Ayan. Para may pang-live na tayo. Maraming salamat kay Mami. Mami, I love you, Mami. Salamat dito sa tripod mo. I love you, Mami. Maraming salamat. Makapag-live na po tayo ng maayos. Kasi po, nahihirapan po ako minsan dun sa sa ginagamit ko po. Maraming salamat, Mami. I love you. Ayan, meron na tayong pang-live, oh. Mura naman po lang siguro to. Itong binili ni Mami, mukhang magang eh. Hindi ko alam kung tatagal to. Pero tatagal yan. Nasa gumagamit naman yan eh. Tatagal yan. You know? Meron na ito sa pamangkin ko. Ayan, sa pamangkin ko yan. Ayan. Upuan yan eh. Ginawa kong
Ano ng cellphone. Yan, Tyrone, meron ka na. Iyon na to, Tyrone. Yan, Tyrone, iyon na to. Maraming salamat, Mami. I love you. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po, mga kapampers. I love you po. Ingat-ingat po sa inyo lahat. Tandaan nyo po, every gising is a blessing. Salamat, Papa God. I love you. Bye-bye, mga kapampers. Bye-bye po mga kapampers.